Bakit, Tingting? Naku, Mang Lino! Itago po ninyo ko! Itago po ninyo ko kahit saan! Bakit naman? Kasi po, yung pinsan ko darating mula sa probinsya. Sumulat po sila sa akin at bibisitahin daw nila ako. Teka, bakit ka naman magtatago? Mga pinsan mo yung mga yun. Dapat nga matuwa ka. Kasi po, hindi ko naman kasundo yung mga pinsan kong yun eh. Ayoko pong magpakita. Tingting, masama yung iniisip mong gawin. Kapag pinagtaguan mo ang mga pinsan mo, saan sila tutungo pagdating nila? Basta, magtataguan ko sila. Sige na po, Mang Lino. Maghihanap na lang po ako ng mapagtataguan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Si Pitok, nasa zoo? Kulungan ng leon? Ilang leon meron dyan? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong leon. Tigre! Ilang tigre meron dyan? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong tigre. Ay, mga unggoy! Isa, dalawa, tatlo. Tatlong unggoy. Naku, nakawala! Ibigay mo na ang tatlong saging mo, Pitok! Ay, naku! Tatlo. Yan, lapit na. Ang ganda naman ng ipinipinta mo, Michael. Ay, kayo po pala, Doña Kilatis. Maraming salamat po. Kakaiba kasi ang pagguhit mo ng tatsulok. Saan mo natutunan ang pagguhit ng ganyang tatsulok? Hindi naman po tatsulok ito. Ito po ay bulkang mayon sa Albay. Bulkan? Mayon? Aba, hindi ba't pangkaraniwang tatsulok lang yan? Oh, hindi po. Bulkan po talaga yan. Si Michael talaga. Tatsulok lang yan. Teka po, meron po akong naipinta na tatsulok. Kukunin ko po at ibibigay ko po sa iyo. Sandali lang. Abay, sige nga. Opo, sandali lang po ah. Doña Kilatis, ito na po. Aba, tatsulok nga. Maraming salamat. Ganito ang tatsulok. Di naniniwala na po kayo sa akin, Doña Kilatis, na bulkan nga po yung naipinta ko. Abay, oo. Ganyan nga ang itsura ng bulkan. Oh, bulkan ka nga. Naku, oo nga. Sumasabog na, Doña Kilatis. Yan, dito tayo. Baka masabugan tayo. Dito tayo dito, Doña Kilatis. Tatsulok!
sulok! Mrs. Milyares! Oh, Ting, ikaw pala. Kamusta na? May kailangan ka ba? Makikiusap po sana kung magtago muna dito sa bahay ninyo. Magtago. Aba, bakit? May naghahabol ba sa'yo? Wala naman po. Kaya lang darating kasi yung mga pinsan ko. Gusto ko po silang pagtaguan. Bakit naman? Kasi hindi ko naman po gusto yung mga pinsan ko Lagi po kasi kaming hindi nagkakasundo sa lahat ng bagay. Ay, nako, Ting, alam mo, kahit hindi kayo nagkakasundo ng mga pinsan mo, kailangan mo pa rin silang pakiharapan ng mabuti kasi kamag-anak mo sila. Ah, ganun po ba? Oo, isipin mo, ang layo-layo ng pinanggalingan nila para nang kamustahin ka. Ibig sabihin nun, mahalaga ka sa kanila. Hello, Mami. Hello. Ito siya. Ay, si Tingting pala ang kausap ni Mami. Uy, Patricia, kumusta ka na? Sino ba yung mga kasama mo? Ito rin mga pinsan niya. Mukhang ang saya-saya po nila, no po? Oo, dahil nagmamahalan sila bilang mapipinsan. Sige po, Mrs. Milyares. Gagawin ko rin pong maging masaya ang mga pinsan ko. Para pati na rin ako maging masaya. Susundin ko po sila sa pagdating nila. O sige, Ting, ha? Kamustahin mo na lang kami sa mga pinsan mo. Sige po. Salamat po. Paalam na sa inyo. Patricia! Bye-bye! Paalam! Madaling bigkasin, sabayan mo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Titik G. G. Anong mga salita ang nagsisimula sa titik G? Gunting. Ang gunting ay nagsisimula sa titik G. Gasera. Ang gasera ay nagsisimula sa titik G. Gagamba. Ang gagamba ay nagsisimula sa titik G. G. Titik G, titik G, titik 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 G. Titik G para sa gagamba. Ako ay isang gagamba. Titik G, titik G, titik G. Titik G, titik G, titik G. Titik G para sa gwapong gato. Yan ang pangalan ko. Isang titik lang ang gustong gusto. Titik G para sa gagambang tulad ko. Titik G, titik G, titik G. Titik
kagubatan. Sariwa pa ang hangin, masigla ang tanawin, mga ibon nag-aawitan din. Ngayon'y biglang nagbago ang ating paraiso, sinira, naglaho lang ito. Puno sa kagubatan, basta't pinutol lamang, mga hayop wala nang puntahan. Ang gubat ay isang paraiso, buhayin muli ito. Kalikasan ay handog ng may kapal. Paraiso, ingatan ang paraiso. O, Tingting, saan ang punta mo? Bakit nakalapas sa mga damit mo? Po, kasi po, namimili ako ng mga damit. Kasi may lakad po ako. Saan ang lakad mo? Susunduin ko po yung pinsan ko. Susunduin mo? Opo. Pag nagkita-kita po kami, gagawin ko pong masaya ang pagsasama-sama namin. Aba, mabuti yon. Tingting, Oh, bakit po, Mang Arman? saan ka pupunta? Susunduin ko nga po ang mga pinsan ko. Kasi po, darating sila ngayon. Teka, may pinadala sila isa pang sulat para sa'yo. Pwede Ito. po bang pakibasa nyo na lang para sa akin? O sige, sandali at bubuksan natin ha. Ayan. Ang sabi dito, mahal kong Tingting, ipagpaumanhin mo na hindi na kami makakadalaw sa'yo dahil nanganak na naman ulit si Ate Lingling. Ay, kaya pala. At hindi naman namin siya maiwan. Sa susunod na lang kami dadalaw sa'yo. Nagmamahal, ang iyong pinsan, Pingping. Hindi pala sila makakarating. Opo, pero hindi po problema yon. Magkikita-kita na rin po kami. Paano? Ako na lang po ang pupunta sa probinsya nila. O sige, mabuti pa nga. Kaya lang po may problema, Mang Lino. Ano naman ang problema? Wala po akong pera. Pwede po bang humiram ng pera para pumasahe ko? O sige. Ayan, matutuloy ka na rin, Tingting.